Sagudahin nga ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagayam tayong napananan. Duming, nga napuluan, sadot ngamin, nasadot ngamin, manana, idi, kalman lai. Idi, kalman laeng manong nemi, ta sumangpet, ni Lydia nga asawa nga naggapo nga napanagala iti uong. Opo, ama. Naligdaan na asawa ng galat oo nga. Buwain, natut na alak. Nagila ko din na duma. Sige. Siya karotin tipang luto. Lutuan mo na tatap na damot ubrang. Jadi kita, ni darling ko, mapanang madagsapsabol trabaho. Kaya nga mauman pa strikak. So, siya lang. Siya tibang luto. Nagado, nadunay. Nagumat at uong, bakit? Sige, dati nga tibawang ko ilako. Nag-ilakon. Linutok nga ro ti uong manong nemi ket kabutawa metlaengen ni Lydia nga asawa ket mabisina ko. Mga anak latag mo. Opo, dito ako. Nagimas uong. Kaya di malpasa kon nga mangan manong nemi dapat kumadla ininawan na dyan ang anak. Napana ko ni tiya, amyanan tiya. Balay, at indayon ngamin dito eh. Hukit mait inindayon ko ako. Sagagis ko ang cellphone. Ay, Doming. Ay, tagagam na nang. Mayat manin ti panagpapaindayon mo, Barok. Ikaw ba nagtrabaho? Ang trabaho yung magbagayo. Kita mabanag mo nagsabol ti trabaho. Kita awamat. Apay problema kayo kita hantay man nagkakabalay. Ang nagkakabalay Barok, ang makakaruba tayo. Makikita kita, di madlat na bakit mo ti kutkut eh. Napanagalat oong. Kaya tayo nasimang pweten, linutok ti si Dami. Yung dapat nila ako di aduma, di matla sumang pweten. Oong. Wala na nga pa eh. Sinot kaduan na nga mapanagala, oong. Kita muna matagala. Babae. Check ba mo? Baka natakanduan ng galala uong dito nga babae, lalaki. Mamad istorya ti panagalat uong. Nanang yung istorya ko manana. Nanang. And tiyempo na idiun una na. Kuha. Hampay lang ang uso idi nga agpampandi di babae. Lunglong timigo. Uy. May sa hindi nga babae nga mapanagalat uong ket ado. Hoy, ado. Gabot na di ada di sangwanan ng ket salimuot pa lang. Salimuot? Hanga salimuot na tayo. Alimusot. Alimusot pa lang. Linabsan na. Sa nagtugaw. Natugawan na ba't hindi linabsan na nga? Alimusot. Hindi kita pagpagisumang nga na itudok. Hindi ako ana. Habang nagalala, ipababa, ipangato na. Di pagkasdawan na api nga saan nga matokol. Naglagdamat na ito yung uong nga kalimusotin. Wala na. Di ko makakatawa na. Naggana sa ng babae. Pati jay kalimusot ka darimuar. Di kitahan na. Lalaki mat gaya nga nanggida nga inruar na di kukuha na ay susapo nga ginaburan at bagina ti bulong ti nga gango nga bulong ti kawayan. Ay, istorya. Idug ugma. Apa di ka man nagkatawa? Di man nakapapati, istorya yun. Imposible ka dinanadlaw nga nga mabagbagi ti lalaki na tinugawan na. Anang man. Kaya di mo ka di amo. Amo ka da atapen. Baka no damat kasinsinharak ni bakit mo. Di ta pag-alaan ti uong. Nanang takis daghusga noong pamaniknik yo. Nasingpet ti asawa. Hana maaramid data. Hana ampay agreklamo. Ora awan trabaho, sulat aktab trabaho, mapanagalat uong, muna komporme dito, mabalin na panggadan. Ang agreklamo.
Kaya po, Barok, baka agbalaw kan doon, naladawan ti amin. Pasla ita. Oh, apay nakabaybayag, nganapan ng ilakot, manulang nga kwa, nga uong, baka saan pa nga napnek, itay parbangon, baka nagsinarak tapit sa bali nga lugar. Nga nang, mati kayo matoy. Api ka sa padang ipagarupit manukang yo. Aglalaki. Among Barok, no ti babae, ket ad aramid na. Basol di lalaki. Mabaling nga saan nga nalaing. Kuno saan ket sadot. Baka nga masadot ka pa nga mangbembang kini Lydia nga asawam. Magida? Pag sadutam amin. Nasadot ka ng trabaho. Palamot ka. Baka masadot ka pa nga mangbembang kini bakit mo. Ano na ti aramidan ti babae nga sa mga bengbang? Aksapol ti bengbang nga kuha na. Nanang met, na problema yun ha. Ano kumanta, apay kung magsalukag, tao mo pa anak met. Di ba ito masurunak kininanang manong name bimaw na kung tindayon simbre ka kung di taon nagtibalay. Gusto mo nga sumangpet manong name ni Lydia. Pa'y nagbayag kan. Kailangan ka sila nabannog ka. Harigat ti bagbag na, sursur ng aglako ti uong. Abay siya kat agreklamo. Agreklamo ko na mabayagak ng aglako. Diyak man agreklamo kayo ka, no, awan ti kwa. May tadbo kanya ka kwarta. Nakalako nga ro din. Nakalako ako na, ako mapinyawid. Ako ano na ako. Kwarta mga ro. Papanam. Pagbletek lang ang sapol trabaho. Baba mo, dito yung mulatan, saklatan di baka mo. Paggasgastos ka lang. Namin adun nga sapol ka trabaho, di ka mo nagsapol. O nasapulan. Di mo namin kahit nag-construction. Pakpakawan ng construction. Ano oras sa bulong mga trabaho? Di ka ba't nag-graduate iti nga? Hanggang ba't nag-graduate college? Pero yung kumang matagyan natin ko Bagger ko nga siya. Di grocery. Una sa hanggat. Basta. Di mo pa yung mong ibagan no at pagtrabaho. Kung kaya mo trabaho. Kasi napakasapol ka trabaho. Say ka na ko na. Ang kalata mapanin. Tawan tumalabas sa pulam. Dito yung kalatan balay. Lahat tayo nakagdigos. Kaya muna mo, mga kape mo na. Muna ka pa yung nagdigos sakto mangan. Tsak pagit mabisina. Nakanak pagit din. O rekla na minduwa nga nangan. Saak nagpapakan. Anong dagdag magbagam? Naminduwa ka nangan? Saak nagpapakan? Uy. Adda nangang kanya. Adda kinang ko. Ayan. Ano ka nangang kinang magbagam? Titakan. Makadlawak sa kaslagpas suntit magbagan ni nana. Baka mansindirek. Baka digos ka lang, bembangan ka. Di makandigosan manong nemi siyempre kiti kwartumi. Siyak matirapan si mo vlog na napanagdigos. Kababay mo ta. Nusa na kagdigos. Ngayon mo di sumre ka kuman manong nemi iti silid mi apagisumot nga rumwar na nagbadot na pintas. Apay papanamanin. Ita ay napanak naglako iti uong. Ita nadaba pang kugatangan. Nga dayjay naglakwak ti uong isut igatan ko. Mapangkaman magsisinarak Ano magsinarak na magbagam? Sika, pamanam. Kaya di naman palubusan ang nagsapol ti trabaho. Dito yung kalat ng balay. Iba't siyang katikwatan talugasot. Hindi pa masarap ka talugasot. Di ba bang mag-iayam? Dahil sa kagbibinggo dya. Parang umadureta. O anya tamom. Uri ang pagsapulam no umadureta. Agbaling nga 5 kasutuan sa ngaribo. Di napiyapay. Sige na kon. Aguro ka. Napay. Iso ka nagdigos. Sakta kahit ka bengbangin. Gago. Rabi at pa nagbebengbang. Bengbang nga torno rabi. Tsak mabanno ka. Baka daumuno na. Ano tayo pagbagang nga? Nakon.
Abang man na makibigyon. Bingo! No, nangabak man ni Domingan. Nakabingo man rin. Swerte, kinata. Naidati talugasot. Oh, takada doon, madon. Bingo nga talaga ah. Di mapay mas dawak maging kaduming. Sabay. Abay nga, maaramid mo. Makibingbingo ka da. Ako no, bubra. Irin sa bakit mo kitisyon sa trabaho. Mapanagalat uong sana panilako. Ito na makano at kano mapanagatangan. Amo ka din sino di kakaduha na nga mapanagala uong. Tsaka, mapaya. Di na, di ba? Di mo kadiatapan. Kaposible nga da lalaking kaduha na. Talagang ibagbagayo mo. Muna da kaduha na nga lalaki. At dumat di kita muna tagalat uong nga lalaki. Ay, Doming. Si putam, di asawam. Mga no adamang uong keng kuana. Tanda ka man. Pagbabalasam ka, talay bagbagam. Sige man, bula. Kakaiso na nga, buenas. Apay ko mapanunutik. Nga kasininarak na asawa, di bakit ko. Magpindas tikas ito yung biyag ko. Ikanak man ti kwarta. Sasamad ng reklamo. Manong nemi naapak mo't lang tinhabak kong nagbati mo't latal lugasot manong. Ang bali ah. Nagpalpalapsak lang ti oras. Tapos na di kasta tak mataktikan nga agura iti susupngat. Kinagamit akon manong nemi nasabat ko ni Suling. Ay, nagkapuham Duming. Palang man nagibing ko. Amam ka di nga, awan, nagmalmaling maawan ni bakat mo, di ba? Awan na ta nagpaili. Imuna nga napan naglako ti uong, kalpasan na, di naglakwan na, inikanak talugasot. Sa kalpasan na, napan na, danakano napan naginatan. Amom, ito makita, kaslasaan nga iso ko na. Abi ko madadtoy ni Lydia. Kaya sino ko madata kakibkibin na nga lalaki ko na. Kakibkibin? Ay, yan medyo mas asidak iso. Ni Lydia. Ada kakibkibin na nga guwapo. Ket nagunyam, haan. Timalikaw ang dakos ko. Ito sak magawa makita na. Dapat kayang aramid ni Lydia ko na. Kito tong pangga kahit mo. Tong pain na. Apa ko man baso ko. Pagbalin mo nga lalaki ni bakit ko. Imbagak laking kanya nakita. Hangapod no neta? Hindi, no. Saan nga po no? Di saan nga po no? Sabi ko ba, nagbidotak lang. Saan na ka nagbidot ba nagkunak? Ni Lydia day dya, yung asawa ni Doming kunak. Nga dagwapo nga kikibid na. Rabiin iti sumangpet ni Lydia mano. Apita ka lang. Ay, nagpaspasyar kami. Sinong kadwam? Pwede pa dagang agalalat uong. Babae? Abay. Nagpaspasyaran nyo. Kahit napanggambat nagpaspasyaran, nag-relax. Kaiso na nga doon na alak nga uong, di paspasyar ko man. Abay, naapak ka? O, suktak. Naapak mo, another 300. Tadaduman pakibinggo ng bigat. Tarumarak tuman ng bigat. Papa naman eh. Ada, nasrekak. Ang trabaho. Sa alang agal-alat uong. Yung sa bagay, mabalimad nga, agal-alak ti uong ti agparbangon, masapa mo pa lang mo kuhan. Nung makaalak ti uongin. Sikat mapaman ng ilako, tatsak ti mapanagubra. O, nabalakayat mo. Imbas ko mga sikat agubra, yung sikamot agtagibalay. Kasi nung harot kita umat masari ka katrabaho. Di mo lakayat tagtrabaho. Adulitan o kayat mo. May ba, ma'am, tsak tagtrabaho. Ura na nasaya dito mas dasari ka katrabaho. Right? Basta galak ti uong tibigat, yung kailako. Kalpasan na, inakto nagtrabaho,
Urayan na, kagawid. Sige nga ito. Nangarad ito ko. Napayag na saan ka na binangbang. Bangbang ka. Oh, nabanuga. Nakabanuga mo. Nabanuga ka nagpaspasyar. Atot na palmi, nagsubli-subli kami. Up and down. Pasaray, paspasan mi. Pasaray saan? Pasaray, paspasan nga niya. Di paspasan mi, timang na. Sa kanto man, nagsubli-subli. Ano na kita niya bagbaga mga? Oo. Makulkul, tipanulog ka, tibagbagam si Kalidya. Sadot ka ngamin. Ano nga sadot? Sadot ka, pati palagbembang. Kasadot mo. Magagatag itan. Gangar pang paingarod ka ba? Iyo pang ko. Lagyan mong sausawan. Talakan. Kahit kung maturog, kahit wala ginana. Mamurug-burug siya, anak, manong na ini. Basta nga rin tinapasamak, napanagalat uong nga nasapa, hindi makaalan, siya akong tinagluto, namigat kami, nagrubwat, pakadin na kon. Ano oras sa gawin ka? Basta mangure ka lang o damaore mo. Mas pagarigan tayo, tumawag ak to'y bagak nga sa anak agawin. Ta sa anak ka makaawin, bahala kang dulatan. Ang umanit kwartak. Ngayon na ka. 5 gasot dahil. Dada paglakwang ngam doong, sikot kwartamon. Alam mo tita 5 gasot? Tingkala ko dito oong. Hindi makalako akon mano. Naggapuam dumeng. Ay, nanang, da kayo matgayam. Naman nagdaglaon, oong. Kasawam. Naman nagtrabaho. Di ka baligtan. Di asawan ti mo nagtrabaho. E din to sikat mo ba dito balay. So, pati mo pa nagalat, oong. Apay talagang awan ti amo mga trabaho barok. Nanang, samat nga reklamo ti asawa. Di nagbat mauning nagtrabaho. O na ta, masapulam ng trabaho, talaga nga di mo matagtrabaho. Sadot ka talaga. Nanang met. Di mo ka di madlaw, di mapaspasamak barok. Awan ka di pakadlawap. Nagkaputi kinasadot mo. Ket paspasukutan na ka ni bakat mo. Kaya't nung ka di nga dumting tutubigat nga sa amon nga mariingan, gabuta talawan na ka. Gabuta si murotin iti sabali nga lalaki. Sabidungan na panungot ko. Duming agbalaw ka, ngam naladaw ton di amin. Saan nga si Mangpet manong name ni Lydia iti day di nga rabi tawag ng unattended cellphone. Pasunat sa nga gawid. Nagawid before ti pangal daw. Abay, napnapanam. Awang problema. Gaputa, nag-overtime kami. Ket idita, nalpas ti overtime, ijaya ko nga naturog. No? Awan kwarta mon? Ni Busen? Datan eh. Kwartam. Pangalalam di kwartam. Kaya diyan nga rin trabaho. Sa palang samat ang dararamidam, Lydia. Di mo kayat? Kat dandani inaldaw, oras ang kat kwartam. Manintod ko tibigat. Dati naglako ko kayam ti uong. Ito kanyo ka. O, kwartam pa na jay. Saka kanti 5 gasot. Namalakayat mo. Sige nga. Napuyata na. So maturog ako. Manong nimi, anya nga talaga tigpay peso. Ano nga tanong? Surutik tinalimid ti asawa. Datan tumantaramida. Into na bigat. Surutik to tinalimid ni Lydia. Ngayon kabigatan naman ng nemi nakariingak nga on ni Lydia. Napangatan nagalat, oo. Siyempre. Yung daw matlaangan. Ako matlaangan. Noon napan nagalat, oo. Ite kumapelang adda. Ang kumapelang nagtimaw di init ka nakahawidan. Anong nemi
Super na panakadlaw ko. Ti kabinet nga pagyanan tarwaten na nakalukat. Na ako matan nga tarwaten na. Pinarawan ako ni Lydia. Lydia. Napanahon. Lydia! Ayaw Lydia! Iti pandag tipungan na manong nemi ada nakitak nga surat. Nagkapuking ko na. Keng ka, duming. Yan tangay kat di mo mat kayat tagtrabaho. Pati palang bembang kanyak kat kasadot mo. Tasadot ka ngamin. Pakawanan nak. Nga mapaman nga mabasam ti surat ko. Baka nakadanon kami to iti lugar nga papanami. Iti nang isukatakod kan ka. Awan, tiragsak ko iti danam. Tadyak pagrupen nga sadot ka kayang. Iso nga ni Duro, simuro taken ko na. Tadaken ko na tiragsak ko. Isot makaitad kanyak. Iti napintas sa panagbiyak. Gabutad na trabaho na. At na trabaho na, kit isot agserbikan niya. Ininto ta ka. Siyak tibang palpalamod kan ka. Pakawanan na. Takilabasol detoy. Ngem kayat kon detoy. Ngem ti makidenag na nayon kan ka. Ngawag ganas ti makidenag itikas kan ka. Toy. Nang ipateg, kinsalitan nga mangbatpadag kan ka. Lydia. Lydia. Napay gaya man nga lipliputan lak. Lydia. Gabutan nagriyaw ko. Kastaon iti pa nagriyaw-riyaw ko. Imay ni nanay. Ay, napapaspasabag ka Abay, Awanan ni Lydia na lang. Awanan ti asawa. Pinalawan na kong ti asawa. Simuro tayo dito sa bali nga lalaki. Di kan tubet kami mamati kanyak parok. Pati di kita makakit-kita keng kuha nga mangipulpulong nga di mo idapat siya. Kensadot kamit ngamen. Iso nga pinanawan na ka ti asawa. Awan sa bali nga aking basol ito na pasamak keng kabarok. Nasambid lang sika. Sika. Pati palang bembang mo kuwat asawam, kasadot mo pa'y. Manong nimi, ure anyat ar-aramidek, saan kon mo pasublikid, may babawi pa'y tinapasama. Sa dutak, ba't ngamin ngagpaiso? Di ba't kami nagreklamo ni Lydia? Kaslakay kaya't napikid di ka nagbali ng kasadot tap no adarason nga isukat na ken panawan na. Dim ko maimbaga ngano ituloy mo ti kinasadot mo ko ng kuwakit isukat ka. Tap no di kastakin naggagagatak kuma. Gabot awanan ti asawak manong nemi ket tiyanak betan ang biyag no sa anak ngagtrabaho. Ada nakatiwangwang manong nemi nga daga iti amyananin ti balay mi. Napanak bimulod manong nemi ti arado ken bakak ket inarado. Kalpasan na manong nemi nagdadawat ak ti babaling kong imula. Ada nadawat ko manong nemi nga mano nga ongkay ti kamutig ket imula. Sak nagdadawat manong nemi ti mabaling kong nga itukit nga bukel. Ket gabot awang pay manong nemi ti makawarta taumot pay maapit ko. Napanak balayan tanana. Nang makipanganak man pala dito. Nagkapo maya. Napangkuman inarado data dagarita amyanan di balay. Sak nagalat ti ko ni mawat iti kamutik iti mula. Sak nagdadawat ti bukel. Naintukit ko. Ano ko mata idi ko mapelang inaramid mo dayta ket nakita ni baket mo. Ket no agapit kayo at mapan na ila ko. Di mayat ko mo.
agtrabaho kan, o saramon ti pigsam, mapasublim pa nga ta ni Lydia. Sigurado na saan nga agsubli na. Saan nga agsubli. Taore agsubli, siguro saan ko nga maawat. Tadya kong kahit naawatin pa iti babae nga nang lipot kanya. Kaya raramida kita nga pa nagsalukag. Kahit para iti bagi. Alagad na siya at ano kasta. Dito yung pailangan nang. Tailis tayo naman o di kadat bayatak to yung nagapitan. Napanak pa yan ng imbaga manunimi ti nga paris nga manok o pakin kawitan tagtaraken. Napanak pa ng alat ang asawa nga pato man. Ken napang ko imbaga kinitatahol yan ikanak iti duwang babae ken may nga turo akalding ta paaduat. Edi agapit akon manong nemi binigat nga grangawak ti kamutig kerkerek manong nemi sa kumapan ni pailako kininana. Agbura sa akon ti bunga di kiti mulak nga nateng manong nemi libre nga si daanan ken adda mapan ilako ni nana. Nang rona edi agapit akon ti tabungaw manong permi kangina na idi. Ket no kasta ited ni nanang manong nemi ti paglakuan na. Inikat yun di pa nakabagyo nang. Buhay inikat ko. Kata ita ti presyo ti kwa. Tabungaw. Kaya di pa nanggilakok. Tinuunak mo ito na pa nakabagi. Nalay tultuloy mo kaduan tagtarakan. Kaya nagmula. Tapos nung di kasta kita at maurnong mo. Yan sa mga problema ti kanan. Wenang. Tilang kurang nanukwan, tagluto para keng ka. Barbaring ano, adan dumidla maala kakasukat ni Lydia. Iti may nga bigat manunemi as asikasuwek na kiti mulak. Hindi at daw may nga babae, naka-short, naka-sleeveless. Anong duming kanot nagamukit? Ayawan natin ko. Kaya, mangibaga ang malatabong at kamatis mo. Kamatis lang. Kat nayuna mo na at nagbaling nga pinakbet. Wala na. Nagburas ka. Kompleto. Pinakbet da tarong, at da parya, da okra, da kamatis, da sitaw, da bay. Dajay, lan, rugyamon. Mitlaya nga makitak. Dajay, di ba na dajay, dalaya. Bawang ngay. Padawatan ka to na, bawang di balay. Ano naga mo? Nora. Kapinanom ni Tirso. Kasinsin ko. Kahit mo sawin, antim ni Nana Esther, oy. Pinapatangak nga da Tirso. Babuta Nora kin Tirso. Kasinsin ko. Kasta. Kahit may karoon ng bakasyon nito, barbarin ko no, makalipat Makalipat. Alayrapi mo nga nagburas atang sa salita ta. Nasugatan ngamin ti pusok. Sa gabo na nga, kahit ko timang lipat. Pusok, tinasugatan. Na? Kasta yun natatama nung samot. Pusok, tinasugatan. Na nagsakakasalita di Nora Mano. Aging ganyan nakabura sa napo, doon na yan, nanginan samot lang na yan. Manong bayad na natin mga rutmanong duming. Libre. Kung may kantuan yan, libre. Talaga? Kung may kantuan pa siya rin. Gusto may napasyarin ka, asawa mo. Sinong ko na, kinanti. Iso na lang ta, pinanawan na ka. Tayo di ka no, sadot ka. Hindi awarin, gimagat kan. Nasugatan ti pusok. Gabuta pinanawan na tasawak. Sika, nasugatan ka met. Gabuta,
sa balit inkasar di nobyo. Ore na bito nga palain. Haanin na. Tanaipay ko nga ro din ipagkangkuhan na. Tapay masapulo meta ang virgin. Kung may kantong pa siya rin. Puh, wag ko mapasyaran na. Siyak tulatan do may balayo. Balayo no balayo. Balay mo. Kaano nga umay ka? Di umay kanto ilabaan. Di pa iso ubram. Ilabanak lang. Kiilutuang ka pa ya. Labakin luto lang. Di dalosang ka. Iso lang. Walang pagkakayat mo. Umay ka at no. Agkaid data. Jak inarapaap mga kadenak ti ad asawa na. Uno separated. Ngayon nakas pagarigan. Hampigad din nga saan. Manong name. Andan samot lang mauray ko. Kaya nung pagarigan ta, makadenak ni Nora sa anak to nagsad-sadot. Pati tirabi, agkagagetak, tapnusan na kamanawan. Tanog balinaklay nga sadot, baka, may kadwa nga babae tibiyag ko kat panawan nak to. Kitagpaiso manong nimi, umay ti agsapa, umay nakilutuan. Kalpasan na mapaan ko to asikaswen, gitimulak ken na taraken ko, agawidak, adan to isuna. Idasarang kan. Agidasar ka na sa mga tando. Sige nga ron. Agsakong kamtol nga mga pagkinita kami nga aginisan. Agadalimanag ton. Nanas sumaro ang ramidang ngahin. Inagdigos. Napanak to nagdigos. Nakadigosak. Sumablatakot nagdigos. Manong nimi na kadigos kami nga agpadpada. Ginuyod ko iso ng sarek iti selen. Saan nga nakapagkadkad ni Nora manong nimi di amalak dagiti bibig na. Idi ta nakagagagetak nga nang digos kang kuha na kadagidag kakabarang agad ko. Madlaw ko mat nga maiiliw manong nimi. Tamo na mat ti bumalas. Aging gamanong nimi nga nagmaymaysan di bagimi. Binambang ko iso nang nagbembang kami manong nimi kat nagmaya. Agyaman Nora. Tadimting kay di biyak ko. Numampay sa perita dak kat saan ka may kasar. Saan nga napatig no ang kamay kasar, di ba? Tinasken, adaka kinadak, agpimpinatagda. Sabi ko tasanton nga maulit nga panawan nak di babae. Basta agagat ka, doming, agagat ka, itit bangkag, ngagbangkag, ken bangkagan nakpay. Kaya nagtinulong ta. Agtinulong ta. Manong name na daan kami ti duwa nga anak kini nung ora. Kasano nga ro din no agsubli ti asawam. Agsubli man, ngimjak tula awatan. Yung kasano na papanawon nak, kat balayo dato nga duwa. Saan nga agsubli. Oray no agsubli, di akong kayat. Gabot na sikat inay kari, nga kataktak na inay ko, ititong palbiya. Aging gakadag ito ay parang naimikit pulos ng awanan ti damag ko may panggap kini Lydia. Naragsak kami, kini Nora, numampay sa angko may kasar, manong naimit tinasken, kaya nagpimpinatag kami. Naragsak kami, kaduwami, daki diduwangan na. Matigayam ti resulta ti sadut manong. Sudut ka nga lalaki, panawan na kanibaka mo. So nga siyak manong naimit. Sa anak kong nagsadsadot, tapati tarabii, nagagatak pa yun. Dahito nga ron, di ba kasalita? Kat thank you, itilaing mo nga nang ibasa, kat sabi ko tadamat na ibatik nga pagsarmingan ti biyag, kadag iti padak nga nagbuya, more power to your program. Ito nga ron, agyaman nga pagaya mo, Duming. Thank you, Duming.